Mga ka-digital disciple, may tanong ako sa inyo. Paano kung ang katotohanang kailangan mong tanggapin ay siya ring ayaw mong paniwalaan? Minsan hindi problema ang kakulangan ng ebidensya, kundi ang katigasan ng puso na tumanggap ng katotohanan. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Tuesday of the 5th week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Juan 8:21-30, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako'y aalis at hahanapin ninyo ako, ngunit mamamatay kayo sa inyong kasalanan." Hindi nila naunawaan ang kanyang sinasabi. Iniisip nila sa pisikal na paraan habang si Jesus ay nagsasalita ng mas malalim na katotohanan. Sinabi niya, "Kayo ay taga-ibaba, ako ay taga-itaas." At kung hindi sila maniniwala kung sino siya, mamamatay sila sa kanilang kasalanan. Ipinahayag din ni Jesus, "Kapag naitaas ninyo ang anak ng tao, saka ninyo malalaman na ako nga." At sa huli, habang siya ay nagsasalita, marami ang sumampalataya sa kanya. Mga ka-digital disciple, ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo na si Jesus ay hindi lamang nagtuturo. Inihahayag niya kung sino siya. Ang problema ng ilan ay hindi nila matanggap ang kanyang pagkakakilanlan dahil sarado ang kanilang isip at puso. Minsan ganito rin tayo. Naririnig natin ang salita ng Diyos, pero hindi natin ito tinatanggap dahil hindi ito tugma sa gusto natin. Mas gusto natin ang katotohanang komportable kaysa sa katotohanang nagbabago sa atin. Ang Kwaresma ay panahon upang buksan ang ating puso, upang tanggapin si Jesus hindi lamang bilang guro, kundi bilang Panginoon at tagapagligtas. Kapag kinilala natin siya, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago sa ating buhay. Reflection question: handa ba akong tanggapin si Jesus bilang Panginoon ng aking buhay kahit nangangahulugan ito ng pagbabago sa aking mga iniisip at ginagawa? Mga ka-digital disciple, ang katotohanan ay hindi para lang malaman. Ito ay para isabuhay. Kapag tinanggap natin si Jesus bilang katotohanan ng ating buhay, makakamtan natin ang tunay na kalayaan. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.